So for today's video vlog nga mga sir ay nandito tayo sa Vhon stickers dito sa Paniqui Tarlac mga sir, no. So bali nagpa-layout pala tayo dito at ang presyo nga ng decals ng Vario dito mga sir ay 700 pesos. Kasama na po yung decals dito at yung installation, no. So sa ibang shop po kasi mahal po yung pagpapakabit at pagpapa-layout. So dito talagang sulit na sulit po at budget meal. At idadrop ko na lang din po yung link ng Facebook ng may-ari dito, pati yung contact number para kapag gusto nyo pong magpa-schedule ay may schedule niya po kayo mga sir, no? At kaya Vario po yung pinagawa natin dahil Indonesian concept po yung gagawin natin dito sa Honda Click B3 natin na kulay pula. So yung kulay gray din po ay papagawan din natin ng decals. So sa susunod po na video ganun din po yung gagawin natin, pero ibang design naman po yung ipapalagay natin mga sir. At bago tayo magsimula mga sir, kung bago pa lang kayo sa aking munting channel ay huwag nyo sana kakalimutan na i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. At simulan na natin. Dark wave. Break it down. Dark wave. Break it down. Dark wave. Eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at you, how you shine. You got the most beautiful diamonds eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at you, how you shine. Dark wave. Break it down. Dark wave. Break it down. Dark wave.
virus. Virus. Rave. At dito nga mga sir, patapos na nga po yung pag-install ng Vario Decals dito sa Honda Click version 3 natin na kulay pula. So abangan nyo po yung kulay gray natin na Honda Click V3 dahil magpapa-layout at magpapa-install ulit tayo dito mga sir, no? So ulitin ko mga sir, idadrop ko po yung contact number, Facebook, link nung may-ari ng Vhon sticker para kapag gusto nyo pong magpa-layout at magpa-install ay magpapa-schedule po kayo mga sir, no? So ulitin ko mga sir, yung address po nito ay sa Paniqui, Tarlac. Sa mismong bayan lang po ito mga sir. At dito sa final video natin mga sir, ipapakita ko po yung final output ng Honda Click V3 natin kung ano yung kakalabasan niya.